Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Feel Good Morning Colentits. Itago niyo na lang ako sa pangalang JR. Hi, JR. Uy! Nakikinig po ako sa inyo tuwing papasok ako sa trabaho. Nakikinig na nanonood. Nakikinig po at nanonood. Hello po sa mga nakikinig ngayon sa radyo at nanonood po live sa YouTube ng Love Radio Manila. So pag Tuesday, YouTube po. Opo. Okay. Ay, Ulit dito po, ba kayo nagkwentuhan? pag Tuesday, at YouTube Thursday. po. Ano pong YouTube? YouTube nga, Tuesday, Thursday. Nang ano? Love Radio Manila. Okay. Larga! Ang katas ko po ay tungkol sa aking mga magulang. Nalungkot po kaming lahat nung malaman naming may malubhang sakit si Mama. Although expected naman na yan pag matanda na. Mga nasa 68 na rin si Mama eh. Pero syempre masakit po yun. Di naman po kami mayaman, Colentits. Sakto lang. Kaya rin siguro di na kami pinahirapan pa ni Mama. Pero kung apektado kaming magkakapatid ay mas lalong apektado si Papa Frank. Si Papa F. 70 years old na rin po siya. Simulan po natin nung mga huling sandali sa ospital. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ma? Ma? Mama. Darling, Martina, Huwag na kayong umiyak. mabibis ka Gusto namin. ko masaya tayong mag-iiwalay. Paano kami maging masaya kung iiwan mo kami, Martina? Magkikita-kita naman tayo agad, Kanor. Wag naman ang Ay, sabi mo, malungkot ka. Oo, pero wag mo naman ako isama. Ganyan ka hanggang mamatay ako, parang gusto mo. Hindi, kita mo yung mukha ko. Prank na, huwag ng kanor. Ikaw talaga, prank kanor kasi Ay. ako, guys. Pero, Prank Kanor. huwag ka na mag... Prank kanor. Prank Kanor. Oo, kaya it's a prank. Sabihin mo siya, prank, huwag mo kong It's a iwan. Sorry, pero ayoko na kayong pahirapan. Malaki na ang gastos nyo. Ma, Ayoko nang tayo ay... Hindi pa, wait. Mama!
Trixie. Oy! Trixie. Ma, Huwag seryoso mong tayo. pabayaan ang mga kapatid mo. Opo, Mama. Opo, Ma. Ako bahala sa mga kapatid ko. Lalo Huwag na mong si kakalim- Junior. Huwag mong kalimutang ipagprito lagi ng itlog si Junior, yung paborito niya. Dapat ako gumagawa nun pero mauuna na ako. Si Papa, anong bili mo nito? Prangkanor. Darling, mamimiss kita, darling. Talaga ba? Oh, darling. Mamimiss kita. Meron akong sasabihin sa'yo, may natabi akong alkansya sa damitan mo. Gamitin mo yun muna. Naipon ko yun para sa mga bata pero wag mong ipambabae, ha? Yun na nga eh. Kasi, darling. Kaseryoso. Hindi kasi, darling. Ginanong ko ng kutsilyo yung nasuot ako sa... Nakita mo na yung alkansya kahit tinago ko. Kalahati na lang alaman, darling. Sorry, darling. Okay lang, darling. Ginamit mo ba sa ospital? Oo, oo. Kahit hindi. Huwag ka tumawa, darling. Kasi... Kanor, Ma. huwag mong pabayaan ang mga anak natin. Kahit anong maipromise mo sa akin, itaga mo sa bato. Yes, darling. Promise, Itaas darling. ang kamay. Promise, darling. O, ano sabihin mo? I promise. Darling, darling. Mali yan. Hindi pa ako nahirapan eh. It's a prank. Ano ba? Seryoso tayo dito? Mama, ano ba yung magkape na nga Mali muna yung ako? machine. Mali yung machine. Panahon na ka na magkape dyan. Boy, yung nanay. Bakit nagkakape na kayo? Nag-a-advance celebration ba kayo? Hindi nanay kasi siyempre wala pa tulog Hospital mga to anak eh. ko. Oh, Darling. sana yung alkansya ko makabayad kahit papano sa mga utang na ginastos niya sa akin sa Oo, sakit kawayan ko. lang yun, darling. Makabayad yun. Piggy bank yun. Luma naman to. Darling. Darling, may sasabihin pa Ano, ako. darling? Naalala mo yung lumang washing machine natin. Yes, darling. May tinabi ako doon. Ha? Anong tinabi mo? Mga papel na pera. Kaya lang, intayin ko sana palitan sa bangko. Ano yun yung mga 10 pisong papel pa? Pwede pa ba yun? Plenaryo? Alam mo, no? Oo, yung may pusa sa simbahan. Aray mo. Yung may daga, yung may daga. Oo, tapos may... Ano pa ba yun? Ma. Ma. Ano pa kanya ang Darling. anak ko lalaki? Si Junior Si yan Junior. eh. Frank Junior. Junior yan eh. Junior. Ma. Junior. Kapag, alam mo, nalulungkot ako na hindi ko na maaabutan na mag-asawa ka. Ma, huwag kayong magsalita ng ganyan. Eh ano sasabihin ko? Ma, huwag mo kaming iwan, ma. Oo nga, ma, lumaban ka, ma, kung kaya Eh di magastos pag lumaban ako. Oo nga, darling. Aray mo pa ka. Sabi mo kasi, ikaw naman na nag-suggest. Siyempre ano ko lang yon, lambing ko lang yon. Ayan na, paandarin mo na yung machine. Nakapos. On cue dapat. Nakapos. On cue. 1, 2, 3, go. Darling, darling. Mm. Mahal na mahal kita, darling. Si, Katandaan mo, kung darling. mahal mo ko, sumunod ka agad. Darling naman. Darling? Hindi pa, Darling? hindi pa yan, hindi pa. Hindi pa ba? Hindi pa man. Bakit parang may mga biskwit na kayo dyan ng sesto? Oo. May sandwich na kayo dyan. Uhaw kasi makalimat. okay. Sa gutom. May alam kami na po sa ospital. Ba't hospital na ito? Parang gusto na. Hospital ba ito? Kayo talaga. Naiyak na ako. May luhan ako. Dali. Hindi pa na-play. Hindi pa na-play. Ayan, dali. Pwede na. Asan? Asan? Dali lang. Isabay mo. Ayan. Dali. Ma! Ma! Chan! Sumagot ka dyan. Mama! Dali. Dog! Dash! Ma! Ma! The end. Ma!
po, Colantes, siniwan na kami ni Mama. Sakit. Pero, gano'n naman ang buhay ng tao, di po ba? Nalulungkot kami pero natatakot kami dahil para kay Papa na isa ng senior baka po sumunod siya agad. Ayaw namin kasi parang ang hirap dahil ang hirap mawala ng magulang tapos pati si Papa kaya ayaw namin ng ganun. At napakabilis ng araw. 40 days na pala ni Mama. Noong time na yon, may mga konting handaan lang kami. At dinala na po namin sa memorial para doon na kami magsalo-salo magkakapatid. Kasama ibang pinsan. At sumunod po si Papa. Lapag niyo na yung mga pagkain dyan. Okay, bro. Ang bilis ng panahon. Oo nga. Naka 40 days na agad si Mama. Namiss ko Namiss si ko yung Mama. kapatid ko. Tito Bong, di ka nga nagpunta ng lamay. Wala Andun kang ako, siyempre. ambag eh. Andun ako. Basta miss Sa mo. ospital kasi kayo. Nandun ako sa lamay nagbantay. Ako nagbantay na sa mga nagtong AIDS. Para may tong. Kakamiss si Mama, huwag Wala ka pa ba mag- si Papa? Hindi pa ba nag-reply? Wala pa, bro. Sis, nag-chat ba si Papa sa'yo? Wala din. Ang huling chat niya, sabi niya may dadaanan siya tapos diretso na siya dito kay Mama. Pero, Ayan na. wow, sports car. Ano si Papa? Buti naman at makasimula na tayong magdasal. Ay, halika. Baby girl. Uy. Hala. Wala, nahiya ako. Frank, baby Frank, nahihiya ako eh. Kamahiya. Huwag ka na palata. Halika. Pahalata? Oo, huwag ka palata. Eh, ano sa pakilala mo? Ako na bahala. Oh, sino yung kasama niya, sis? Hindi ko alam, bro. Kilala mo yun, sis? Papa! Oy! Papa! Kuya, sana all! Papa! Ay. Saan ka po galing? Sino siya? Panganak. Uy, si Bayaw, dito ka pala, Bayaw. Ito yung kaibigan ko lang. Si Patricia. Hello. Patricia. Hello po sa inyo. Huh? Ako po si Patricia. Ito yung anak ko, si Trixie. Yun yung panganay. Ano ka ni Papa? Saan kayo galing? Huwag ka na yung bunso ko yan, makulit kasi yan. Ay, ito yun ang sa gitna. Ito yung middle child, yung si Junior. Junior, si Saan ba kayo Patricia. galing, Papa? Ay, hello Ba't po. parang humihingal kayo? Ha? Bakit parang humihingal kayo? Hagdan kasi dun eh. Oo, Ah, kaya walang elevator. nice meeting you. Abde, kasi may ano kami, may transaction kami ng papa niyo. Sabi niya, on the way dun sa pupuntahan naming meeting, dadaan dito sa Puntod. Sabi ko, sige, since hindi naman ako nakadalaw nung burol ng mama niyo, nakikiramay pala ako sa buong pamilya. Salamat, madam. Salamat. Kapatid ko yung asawa ni Kuya. Hi! Single pala ako. Ay, tiga lang, Bong. Huwag ka na Luis Carte dyan. Kuya, Sis. Kuya Junior, Ano yun? Junior, may kutob ako. Hindi yan kliyente o kaibigan o kung ano may pakilala. Yan na. Andito na tayo eh. Yan. Pa, Pero 40 days pa lang si Mama. yan mo na. Hindi man lang nagbabanglok sa... Ay, magdasal na muna tayo dahil na-miss ko yung asawa ko. sige, dun muna ako sa sasakyan kasi baka nakakastorbo ako sa pamilya niyo. Pwede, kasama ka magdasal. Di ba? Pagdasal natin yung Ay, mga actually, asawa. bumili ako ng kandila tsaka Ayan, bulaklak. yung perdon, yung Eto, malaki. oo. Ayan, yan. Ay, salamat. Mama! Salamat po ha. Mama, namimiss ka na namin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Tayo manalangin.
Kahit i-deny pa ni Papa Colentits, alam naman namin na hindi lang sila magkaibigan eh. Napaka-sweet nila kaya. Close nila. Hanggang sa kada may okasyon sa bahay, kasama na yung Patricia na yun. Kaibigan lang ba yun sa tingin nyo? Kaya... Huwag ka mag-alala. Darating yung time na... Kasi nahiya ako kasi nga naman ang bilis. Parang ang bilis natin. Kakamatay lang ng asawa mo. Kaya nahiya din ako sa mga anak mo. Sa Kahit buong patagalin pamilya pa mo. natin, hindi na yung babalik yung asawa ko. Kaya para masaya ako. Di ba malungkot yung buhay ko. Tapos, Huwag ka na iiwan umiyak. mo pa Huwag ka na ako. umiyak. Hindi. Naalala ko lang naman yung masasabi ng mga anak mo sa akin at saka sa iyo. Tatanggap ako ng lamsam. Sayang din yun. Kanor. Oo. Ay, prank Kanor. Oh, yan. Oh, ha? Basta kausapin Nahihiya ko. lang ako sa mga Huwag anak mo. kang mahiya. Siyempre, tsaka ang bata ko pa, 40 lang ako, ikaw 70 ka na. Baka iniisip nila kung ano yung habol ko sa'yo. Hindi yan. Ako bahala dyan. Kausapin natin yung mga anak ko, ha? Sige. Buti naman nandito kay lahat. ano ho yun pa? Ano yun? Ano yun, Papa? Kasama na naman si Patricia na sekretary. Yun na nga. I-anunsyo ko lang na magpapakasalan ko yung Tita Patricia nyo. What? Ano? Oh, bakit? Ba't pa nagugulat kayo? Ibiudo naman, single na ako eh. Papa, Yung iba wala nga, pang isang taon. hindi naman agad kami kasi siyempre masukob yan eh. Next year pa. Yung Pero iba nga, grabe ka naman kay Mama, pa-single pa lang eh. Naghanap na ng iba. Pinapalitan mo na agad si Mama. Hindi pa nga tayo nagbabakloksa. Iba Hindi kasi- papalitan mo agad yung mama namin. Hindi kami makakapayag. Ay, prank, sige, alis na lang Hindi. ako. Ay, diyak ka lang. Pa. Pero Makinig ka, gusto niyo pa- babae ka! Hindi namin mapapalitan ang mama namin sa aming puso. Napalitan ng Wala na papa kayo ko. magawa. Ako, Papa, mag-desisyon anong nangyari sa buhay sa'yo? ko. Nilandi ka ba ng babae na Bago yan? pa ako mawala sa mundo, dapat masaya ako at nasarapan. Kaya, Sarap lang ba yung gusto hindi, mo? masarap yung pakiramdam. Mahal kita, Pasensya Patricia. na Kaya kayo. mga Sinabi anak, ko naman sa papa nyo na baka sobrang mabilis pero mapilit siya eh. Gusto niya na nga akong anuhin eh. Anong anuhin? Kapakasalan. Pakakasalan ko si Patricia kasi basta, hayaan nyo na kami maging masaya. Wala naman kami magagawa. Buhay mo yan, Papa. Malaki ka na. Pa. Ang hirap talaga magpalaki ng senior. Diyan Oo. ka na, Papa. I'm upset. Huwag ka naman. Fly me to the Pakakasalan kita, moon. Patricia. Let me play among the stars. Metro's #1 Love Radio. Basic!